16 above category. Dami nila, marami sila ngayon. Nagkabanapan na agad yung ating isikip. Paliko yan. Magunahan na tayo? Magunahan na tayo? Nagpupulo yung mga yan. Ilang may sisipat sa kaliwa. Kaya mga tiktik lang mga yan eh. Pinyata na. Ay, kumawala na isa. May kumawala na. Sinundan ng propaganda. Sinundan ng anong team to? Okay, banat idol. Team Barakuda. Banat. Team Barakuda. Arnel. Arnel Tubia. Arnel Tubia. Arnel Balak. Okay, bawi sa susunod. Apat yan, apat na ikot. Guys, so marami pa. Yung last lap na tayo, susunod pa. Okay guys, so andito na po lahat. Ayan na yung magiging ayan guys, so ay okay, may natira pa doon sa bandang likod. Oh, bike! Okay. Ito na yung uling turbo.
Palumbak ko yun. Hindi ka naman Habol ulit kami. Nakatakan eh, makahabol pa. So, bali ito yung nasa kulit sa ating palitan. Wait lang pala kung pero nagkakasita tayo. Nalabasan mo sa rin kami ang kahit kami sa gulot ha. Ha?
Guys, nasa ikot na sila. Ingat-ingat. Ay, sabi ko na nga ba eh. So, walang tama, so? Walang tama? Wala. Sige, ingat. Kaya labol. Kaya na. Last group po natin. Pabalik na rin ng finish line. Second lap na po. Mga tropang handa. Tsaka dyan mga Espanyol. Tabi! Pangatlo itong Arnel Tobias. Okay guys, yung tropa natin. Oh, wala sa first. Sa part na to guys, hindi na itinuloy ng ating tropa na si Samuel Almandres ang karera dahil ininda niya ang kanyang pagkaka-slide kanina doon sa ating paliko noong first lap at nagkaroon na rin ng aberya yung bisikleta niya kaya minabuti na niyang hindi na lang ituloy yung laro. 1v1. Oh, paparating na guys. Anong babatingin mo? Opo, kasi mama ko po, pinayagan ako. Ayan po yung last lap na po ito. Last lap ng ating MTB category 16 above. Okay, Arnel Tobias nangunguha ng Peria. First group. Mga breakaway po yun. Breakaway. Last lap na po tayo. Okay po, ito yung mga humahabol sa ating unang grupo. Si Glumar yun, naiwan. Oh, lapit lang, malapit! Naiwan natin si Milan. Guys, habang hinihintay namin yung MTB category, dito po kami ngayon sa may kanto. Anong kanto to, SK? Si Barbar po, sir. Si Barbar. Kasama ko si SK ng Binabalyan at sa Binabalyan. Yan po, si SK. Pangalan mo, sir? Steve Kevin, sir, kasi. Yan. Tsaka si SK. Dito, Toscano po lang sa Toscano at si Gagawad. Toscano, si daddy ni SK. Yan. Hinihintay namin yung MTB category, mga idol. Pero wala pa sila. Dito na lang namin inabangan kasi last lap naman na. So, hintayin na lang natin sila guys. So, paparating na ito ang ating MTB category. Oh, last lap, Arnel! Arnel Tobias yung nangunguna. Alam niyo. Sir, rin ngayon guys, at nabuli natin itong unang grupo at ito na lang ang tulungan natin kasi malapit-lapit na rin ang finish line. Last 3 kilometers na lang guys at nandito ang malalaman sa bawat. Shoutout kay Mayor Boying Celeste ng Sual. Galing kay Fisherman dito, Toscano. Shoutout sa mga tropa natin na nagmamarsal sa race na to. Yan, malapit na tayo sa finish line at nagpapakiramdaman ng ating mga tropa. Sino sa kanila ang unang babanat. Meron bang magbe-breakaway o magre-rematehan na lang pagdating sa finish line? Dapat malabag yung finish line or nakikita ang sabi nila. Nagasan yung mga yan, kaya yung mga nauna. Okay, ito na ito alalaminot. Ganda na ba yata?
A few moments later. Sa session po din mo tayo, umpisa natin sa fourth place. Genuine Espanyol. Genuine Espanyol. Yun o. Iyon ah. Yan. Bawi. Bawi ang pagod sa talupi. Pero wag yung laro yung pagkada kapag mamabay. Labas na lang. Yung third place po, si Kevin Jose. Kevin Jose. Maganda, team anda. Third place. Ano wala? Nandun ako sa ko kanina. Couple out mo yun. Couple out mo na. Yung second place po, First place. ang Gino James. Si Pilato. Boy, kasi di ba pakasi pilago ya? Oscar Samba. Boying Ileste. Soal Palidowi. Boy. Wow! Team Kamiling ka na ngayon ha? Tagal na po. Team Kamiling ka na ngayon. Matagal. O sige sir, sige ako na bala. Joseph Echeverria. First place. Idol! Maria Rosina. Makakalimutan yung match. Yung champion po, Amiel Tobias. Nangaagaw ka! Mamaya sa'yo! Mamaya sa'yo! Oy! Yan! Ang laki! Dito ka din. Arnel! Kabila ka din, men. Congrats sa NTV Season of Category. Salamat sa sponsor ng trophy. Compress kayo! Sama niyo si Sir. Vice Celeste. Sir! Compress! Hindi makita. Ay, mag-compress si Jimael! Sige, okay na. Thank you sa inyong lahat. Congratulations.